So ayun, what is up guys? Ako nga pala si Glenn at ngayon tuturuan ko kayo kung paano nga ba magpataas ng combat power. So una sa lahat, saan nga ba makikita itong combat power? So itong combat power is ito. Ayan. So kung makikita nyo, ang pinakamataas dyan is yung ship. No? So, syempre, ang uunahin mo is ang pagbibuild ng ship. Kung ako sa'yo, kung isa kang minero, skip mo muna lahat, huwag ka muna magbibuild. Antayin mong maging level 19 yung shipyard mo, tsaka ka magbuild. No? Para sa hindi sayang yung resources mo na pagbibuild ng mga maliliit na mga mahihinang ships. No, at least pag na-unlock mo na to, hindi ka mahihirapang mag-build ng maraming duke. Kasi itong duke is napakaganda. Napakaganda niya, guys. Tingnan niyo. Collecting speed is 7,700. No, sa isang oras, maganda, marami siyang makukuha. Ayan, pag nag-build ka na ng mga ship mo, tsaka mo siya i-level up. Ayan. Level up mo siya. Ayan, ganyan. So, guys, wag yung mga, mahihinang ship, wag nyo muna silang i-level up. Kasi sayang. Tsaka na lang kayo mag-level up. Yun nga, pag meron na kayong mas malakas na ship. So, mga ano lang to, mga, tawag na ito, pansamantala lang sila. Ayan. So, pag napa-level up mo na, tsaka mag, limit break. No? So, sa pagli-limit break, yun yung kinagandaan nun eh. Pag nag-limit break ka, mas madadagdagan pa yung combat power mo. Ayan. So, pag tsaka mo i-upgrade yung mga itong mga traits niya. Pag ano na siya. Pag ako kasi okay na ako dito sa tier 2 eh. Ayan. Tsaka ko siya in-upgradean. Pag ganito, wag muna. Wag niyo munang lagyan ng traits. Kumbaga, okay lang yung dalawa lang. Ayan, pansamantala. Pero dito, isa sa god ko na yan. Kaso mahal na siya eh. Ayan. So, next. Next naman is pagpapataas ng combat power is itong jets. Ayan. Tignan nyo lang siya guys sa manage. Ganon din, pares lang siya sa ship. Pero itong mga jet, pagdating sa pag-upgrade, talaga namang napakamahal. Ano? Ito. Example, ito. Ayan, 40k na titanium. Pero worth it siya. Talagang tataas yung combat power mo. And, mag-build ka lang ng ano. Kung meron kang mabibuild, i-build mo siya. Lalo na pag legendary. Kasi mataas din ang bigay niyan. Ito. So, pag nakakulit ka ng maraming ganito, i-build mo na siya. Lalo na pag legendary. Tsaka nyo siya i-upgrade. Ayan. Next. Pagkatapos naman yan, ng ship, tapos mga jet, isa sa pinakamataas is itong equipment. No? So, sa equipment, ang sa ngayon, sa mga beginners, ang kaya lang nating ma-craft sa ngayon is itong mga rare, hanggang rare lang. Itong mga epic, mga libre lang itong mga to eh. Ano? So sa pagka-craft, kailangan mong para maka-craft ka ng mga rare items, kailangan mong bilihin to sa point shop. Itong mga to, asan 'yan? Ito. So mura lang naman siya. Kumpletuhin mo na yung 50 na 'yan, bilhin mo na 'yan. Kahit once lang naman. Okay lang kahit once. Marami na yun. So, ayun. Pag sa pagka-craft ng mga rare, kailangan mong tignan kung ano yung mga requirements. Etong green na to, paano nga ba to i-craft? Madali lang siya, guys. So, tignan mo. Hanapin mo siya dito. Convert. Eto. Yan. So, 906. So, isang daang ganito, isang green. Okay, gets ba? Okay. So, pag ang kailangan niya is 5, so, kailangan mo ng 500 nito. Madali lang tumakwa, guys. So, convert mo siya ng 5. Convert mo lang. Ayan. Tapos,
i-ano mo, bawasan mo. Yan. Di ba lima lang? Yan, lima lang. Kung ilan lang yung kailangan, wag nyong i-convert ng naka-full. Kasi, ubus. Ubus ang silver niyan. Patay. Ayan. So, yun. Next. Pag na-convert mo na yun, nakulay green mo na, kumpleto mo na siya. Tsaka mo siya makakraft. No? Tapos, pag na-craft mo na siya, tsaka mo siya i-upgrade. So, gaya na ito. +3, +3. Yan. So, para sa pag-upgrade, guys, i-click muna natin. Yan. Sa pag-upgrade, pag ganito, wag nyo na siyang, i-upgrade pa. Kasi, baka may possibility na masira na yung sayang lang yung rare. No? Pero, swerte mo, kung gusto mong gawing +4 yan, swerte mo na +4 mo. Pero, malas mo kung nasira. Kaya, kung ganito, okay na yun. Okay na yung +3 lang, guys. Medyo malaki ng dagdag sa, compact power. So, equip mo na yan. Ay, meron pa. Sa pag-reforge, piliin mo yung mga, kulay violet. Yan. So, pag-reforge mo, lalabas tong mga to. Pag nakita mo yung maganda na yung mga effects niya, tsaka mo siya tanggapin. Okay. So, yun. Tapos na tayo sa equipment. Next naman is itong mga ito. Itong missile and itong mga AFB. So, hindi man ganun kalaki, pero pag masipag kang nagbibuild niyan, from time to time, maganda rin yung dagdag niya. So, example na ito. Boost lang natin. Ayan, 6K agad yung dinagdag. 6K agad. No? Tapos, next naman, pagkatapos na ito, is yung syempre yung mga building natin. So, sa pag-upgrade ng mga building, suggest ko sa inyo, is check nyo palagi yung HQ nyo, tas kung ano yung requirement. Yun yung i-upgrade nyo palagi. So, ayun. Yun lang naman, or pwede din na sundan mo to, kasi maganda rin yung mga loot dyan pag nagawa mo. Okay, so next naman sa pagpapatas ng combat power is, siguro alam nyo naman na yung airstrike tsaka yung armada na attack, no? Yung event every day. Kaya alamin nyo sa alliance nyo kung anong oras tsaka lagi kayong sumali kasi malaki yung dagdag dun. And kung paano naman, siguro next video na lang kung paano mas madami makuha ang combat power dun. Kaya siguro possible na depende kung gaano kalakas yung mga ships mo and yung mga jet mo, kung gaano kalaki yung makuha mo dun. So yun lang naman, tignan natin kung meron pa. Okay, so yun lang. So sa research, hindi naman siya ganun kalaki. Sa research, hindi ganun kalaki. Pero mahalaga to. Kung ako sa inyo, piliin nyo lang yung angkop. Yung angkop sa ano. Ang inuuna ko kasi is yung attack. Ayan, no? Tank attack. Tapos itong jet durability. Yan lang naman inuuna ko. Pero kung ako sa inyo, lahat yan, punuin nyo na yan. Mura lang naman yan eh. Food tsaka iron lang kailangan yan. Tapos konting titanium. And malaking effect na siya. Malaking epekto na yan. And last, yung sa Admiral yan. So sa Admiral, yung level mo and yung equipment mo, yun nga, Admiral, dito sa Admiral skills, dito sa mga Admiral ability, doon mo din nakukuha yung mga combat power mo. Okay. So, yun lang naman, guys. Salamat sa panonood and sana mag-subscribe kayo and abangan nyo lang yung mga susunod na videos. Adios.